Itong style na to guys, only if may mga, yung trip nila kainin ang buong isda. So, first option ng salad natin ito. This is the second option, fish tilapia salad. Shredded and deboned. Be careful lang, especially may mga bata, no? Make sure na wala na talagang buto ang ating isda. So, ano nang, shredded into tiny pieces, yan ang ating isda. And mix all those, sili, onion, cilantro. Mas masarap kung may red, sili. Mas siya, spicy at mas din, 'di ba? Colorful. So yon, and especially if you guys have calamansi, mas prefer ko talaga. Pero ito na, rice on top and it's ready to answer my craving. So, if for those tilapia lover there, ito lang talaga ang ang madali naming mabili dito, tilapia talaga. So, yun nga lang, kasi minsan paksiw, prito, pure prito. Prito naman to siya, or grilled, pwede din grill dito. Kaya nga, dapat minsan, nag-iimbento na lang tayo ng mga ingredients or recipe para iwas umay. So, ito guys, I'm gonna get my rice. I'm gonna eat. Kakamayin ko to guys, of course, as Bisaya, kamot, kamay dyan. So, ito, in a little of this, let's put a little more. I wash my hands, of course. Ito guys, bite para sa inyo. And goes to my mouth.